Si Aul, dating SEA Games champion, ay nagpakitang gilas sa MPL at hindi niya pinigo ang Blacklist International. Gayunpaman, bukod sa kanyang magaling na performance, may napansin akong isang hidden factor kung paano pananalo ang Blacklist. Simple lang siyang tingnan, pero nung na-realize ko ginagawa ng Blacklist ito in-game, oh my gosh, nakakakilabot. Pero bago natin talakayin ang simple hidden factor na ito, bigyan ko muna kayo ng konting context sa draft. Ang draft para sa bawat koponan ay typical draft. Though sa Blacklist, nilabas uli yung UB strat, 2 sustain heroes at 3 damage heroes. Pero simula nung nagkaroon ng tank/utility jungler at marksman gold lane, meron ng variation sa UB. Ang core hero ay naging sustain hero kasama ng robe, habang ang marksman at mage ay naging damage heroes. Ang role ng XP ay same pa rin, pang box out at pang pick off ng priority targets. Ngayon, ano ba yung simple hidden factor na ginawa ng Blacklist? Ito, example sa early game. Malakas yung harass capability ni Hestes. Kaya plano ni Ma'am Shu na harasin si Renjo para sa unang turtle hindi siya makakasama. Dahil doon, si Edward ang unang ng level 4 at siya unang nag-box out kay Ryzen. By the time level 4 na si Renjo, medyo low na si Ryzen at patuloy pa siyang hinaras. Kaya madali nakuha yung turtle. Dahil sa haras na yun kay Renjo sa early game, nakuha ng Blacklist ang first turtle. Okay, naharas. Makakabawi naman ang Omega dyan. Nakabawi nga ba? Tingnan nyo yung sequence na to. Nagharas uli sila pero this time si Kelra. Dahil doon, napilitan siyang umuwi ng base. Nung umuwi si Kelra, tingnan nyo yung mapa. Magiging 4v3. Ang response ng Blacklist, harasin si Ryzen. Kahit hindi namatay si Ryzen, okay lang dahil may advantage na sila, 4v2 na at dahil doon, nag-focus na sila ngayon sa tank. Hindi namatay yung tank, pero okay lang kasi nagamit yung Faker. Take note, 2 sa kanila ay low na. And siguro, in-expect ng Blacklist babalik sa base, either core or tank or both. Para sure sila, pumunta si Frederick dito. At habang nakiklear si Yue sa minions, nakita sa mapa low yung core at huli na clear ng wave si Storm. And feeling ko, in-expect nila uuwi yung tank. With that in mind, anong plano? Dahil walang mga katulong kay Kendra, nagpa siya ang team na push sa bottom lane. By that time, tutulong na sina Miko at Storm, basag na yung tore. At habang nangyayari yung mga yon, napansin mo yung top, pababasan na rin yan. Expected kasi hinaras sa early si Renjo. So laning wise, nalamang na si Edward. Kita mo yung sequence? Nabasag bot lane dahil lang doon sa pagpapahuwi kay Kendra. Tapos yung top, nabasag na lang din kasi bugbog na yun si Renjo ng early pa lang. Every small detail, binibigyan pansin ng Blacklist International. Yung simple hidden factor, lahat kalkulado ng Blacklist sa laro na ito. Simple lang siya at alam kong ginagawa ito ng ibang mga teams lalo na sa pro scene. Pero yung ganyang sequence, yung every small detail binibigyan pansin, like yung mga maling decisions na pwede namang makabawi yung kalaban pero hindi binibigay ng Blacklist. Hindi ko alam kung na-foresee ito ng Blacklist or sadyang nag-shot ko lang si Manang Venus on the spot. Kasi Omega yan eh, kahit nawala si Chapno, lason pa rin sila. Pero kung ganito ang gagawin ng Blacklist sa following weeks, lalo nakuha na nila yung tamang timpla sa team composition nila. Oh my gosh, nakakatakot to. Kalaro na ito ng Blacklist International, ilang beses nangyari yung mahabang sequence na every small detail kalkulado. Every small wins ay nanglilid to bigger objectives. Pero na-focus na muna ako sa dalawang sequence na ito kasi medyo technical siya. Sa aking analysis, medyo technical ba? Let me know sa comments kung yung dinaramdaman ninyo sa laro na ito ng Blacklist International. Then if ganito gagawin nila up until sa playoffs, nakakakilabot. Pero sa ngayon, next week ulit, para sa panibagong analysis. Thank you, Oma Place, let's go!